Welcome back to my YouTube channel again. So ngayon po, ang i-content ko ngayon sa aking video ay magmumukbang ako mag-isa. So ito po, ang Big Burger, kakainin ko siya mag-isa. At ito pa, ang pancit. Ayan. So may dalawa akong milk tea dito. Isang flavor ng matcha, saka winter melon. So, guys, kainan na! So, ayun guys, mag-umpisa na tayong kumain. Kakain ako mag-isa lang, neto, tsaka ng pansit. Tingnan natin kung mauubos ko siya. Pati itong mga milk tea na to. Hindi ko alam kung kakayanin ko talaga siyang maubos. Pero, tingnan ko na po gagamit na ho ako ng tinidor. Kasi malaki ho talaga ito, sobra. Bale, ito po. Wait na. Ayan ang kanyang loob. Ayan. Ayan po siya. Malaki naman po yung patty niya. Ayan. Trinay ko lang po siyang bilhin through online. So, kakain ako mag-isa kasi hindi pa po ako kumakain. Hindi ko halatang gutom ako, no? Pagpasensyahan nyo na. So, ngayon natin ko lang po ito. Kasi hindi ko naman po yung kayang isubo ng buo. Napakalaki po na ito. Pamawakwak lang po yung aking bunganga. Guys, kain po tayo. Mga kamiyaw-miyaw dyan. Sarap pa naman kumain ngayon. Lalo na taglamig. Sarap kumain ng kumain. Yan. Itong burger na to, itong big burger na to, pwede naman po siya ng 2 to 3 person lang po. Pwede, kapag malakas ka po talaga sa burger, kayang-kayang ubusin to ng bonggang-bongga. Nga lang, etong mga to, hindi ko alam, baka mabondat ko ako. So, ngayon, hinati ko siya ng, hinati ko siya ng 8 slice. Kasi, mabibilaukan ko talaga ako. Subukan ko lang kung kumain ng ganito kalaking burger. Usually ko kasi hindi ako kumain ng ganitong burger. Yung maliliit na burger nga lang po, yung mga sa Minute Burger or yung mga Angel's Burger, siguro ang kaya ko lang kainin dalawa. Pero this time, hindi ko alam kung kakayanin ko siya. So guys, kain tayo. So, ayan, magpasensya nyo na. Nagugas naman na ako ng kamay. Ngayon, kakamayin ko na lang siya. Talo-talo na ho ito. So, wait lang. Medyo mahirap siyang kunin. Ayan. Lang, hindi siya nahati na maayos. Baka mabutas na yun. Ayan. Kain tayo, guys. Mga kamiyaw-miyaw dyan. Masarap kumain ngayon. Ayan po. Masarap naman siya. Pasensya na ho kayo Mag-finger licking good na ako. Masarap naman po siya. Bale, marami siyang mga ingredients na nakalagay sa loob. Tapos, mataba naman yung patty niya. Yung patty burger. Okay naman siya. Kasi, syempre, kakarating lang. So, ayan. Kinakain ko na siya. Sarap. Magpasensyahan nyo na ako. Baka gusto nyo kumain. Baka lang naman. So, guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, huwag nyo pong kakalimutan na mag-subscribe po kayo sa aking Sweet Cathy channel. Okay? At huwag nyo pong kakalimutan magkalembang. Harap po siya, promise. Kaso mukhang hindi ko po mauubos to. Mas may pansit pa ako.
Ayan mo. Good luck to me mamaya. Bunsol. Ayan po. Kain po tayo. Ako lang po kasi mag-isa, kaya yun. So, ayun guys. Kain po tayo. Hindi ko alam kung mauubos ko talaga siya. Nakita niyo po ba ako? Yan siya na kayo ah. Pag mga ganito po, matagal ako kumain ng ganito. Inuwi ako naman ho siya, hindi ko naman ho siya nilulunok agad. Para matunaw din sa digestive ko. Oh, digestive daw. Baka digestion. Joke lang. So, ayun. Ito naman ho, pansit. Pansit bihon. Ayan. Nagdak talaga. Hindi ko alam kung kaya ko ubusin. Mahina pa naman ako sa mga ganitong mukbang-mukbang. Pero try ko pa rin. Malay mo. Gutom pa naman ako eh. Mabilis pa naman makabusog ang pansit. Lalo na sabay mo pa ng burger. Naku, busog ka talaga. Mas may milk tea ka pa. Bali, ang flavor po na itong milk tea na to, matcha. Bali, hindi naman po siya yung parang may mga branded name talaga na milk tea. Ano lang. Binili ko lang sa tabi-tabi. Joke lang. Hindi naman tabi-tabi naman. Nakakabusog. Ito pa lang nakakain ko. So, magpapangalawang slice na wok. Good luck talaga. Pwede ho ito, ano eh, pagka may kasama. Pwede pag may kasama kayo yan. Sarap kumain ng ganito. Dalawa kayo mag-agawan sa burger. Ayan siya. Ang sabi nung ipinag-orderan ko, ano daw to, parang sasak burger yun. Ganon siya. Katulad siya ng ganon. Ang kalat kong kumain. Nagpasensyahan na. Good luck kung maubos ko to. Pero alam nyo, pag kumain din naman kayo ng burger, kahit na merienda nyo lang or ko lang, nakakabusog na rin ho kasi dito eh. Pwede ka na rin hindi kumain ng dinner or ito na lang talaga siya. Tapos may pansit pa. Napakabigat ho nito sa tiyan. Sobra. Ngayon ang kalat ko na. Siguro po nakikita nyo ba kung maayos. Yan siya na magalaw kasi itong stand ko. Yan, okay na nga yan. Gulo ko eh, no? Likot ng camera. Kain tayo, guys. Sa mga nagugutom dyan, baka hindi pa ako makain. Kain na po kayo. Matutuusin, kung ako lang po kakain nito, pwede ko pa ito hanggang bukas. Kasi hindi ko talaga kaya namin ito ubusin. Mas may milk tea pa, may pansit, nakakabusog po talaga. Itong burger na to,
sabi nung pinag-orderan ko, parang hindi ko sure kung talagang same lang yung pagkakagawa sa Sack Burger. Ewan ko kung alam nyo yun or nakakain na kayo doon. Pero, masarap po talaga nung kumain dun sa Sack Burger. Lalo na yung dating pa lang sila. May, ang tawag dito, mga kiosk-kiosk lang po dati. Ngayon po kasi diba may marami na po silang branches. Masarap naman po yung burger nila. Tsaka malasang malasa po talaga. Lalo na yung overloaded na burger. Napakasarap po. Sabi nun, same daw ito. Pero okay naman siya. Kasi ayan po, taba yung patty niya. Ayan. Tapos marami naman ding mga ingredients na nasa loob ng burger. Okay naman. Kala mo napilitan no? Hindi masarap po talaga siyang kainin. Lalo na po, tag-ulan. Masarap pong kumain ngayon. At kung ano yung may isip mong pagkain na kainin. Parang, nagka-crave. Kala mo buntis lang ang peg. Good luck po sa akin. Pagkatapos na itong kumain, malamang antokin ako. Sabay tulog. Sarap. Sarap matulog. Joke lang ho Ang baboy lang. Katas kumain, magtas lumamon. Tulog agad. Nakakaano po Medyo nakakaramdam na ako ng umayan. Ang kadalawa pa lang ho ako. Yan naman tayo. Itong pansit, favorite ko po itong pansit bihon. Masarap po kasi. Minsan nga po, kahit na ito lang kainin ko, o di kayo merienda ko, masarap na. Best bet ko itong kainin. Masarap din naman yung ibang pasta, yung ibang mga pansit-pansit. Pero po kasi yung, alam niyo yung pansit na, ano ba tawag doon, yung mataba. Hindi ko lang yung tawag Mickey bihon ba yun? Yun, yung pansit Mickey bihon. Na medyo para ako nabibilaukan pag mataba po masyado yung yung pasta. Ayan. Baka gusto niyo akong tulungan. Joke lang. Kung meron lang akong kasama malamang, tinulungan niya na ako kumain. Hintayin ho natin kung mauubos ko ho talaga. Pero ngayon kaya pa naman. Kaya ko pa naman siya ubusin. Ayan, magtatatong slice na po ako. Ayan. Ay, naku po. Harap. Tsaka ano po siya, malasang malasa. As hindi siya tinipid sa mga sauce. Hindi po siya tinipid. Yung niya, yung tinapay, makapal din naman. Sa ilalim lang medyo manipis. Ayan o, ito yung, yan. Yan yung medyo manipis. Ito. Tapos ito yung patty. Tapos ito yung mga gulay-gulay sa itaas. Ito yung makapal din sa ibabaw. Sa ilalim lang yung medyo manipis na tinapay. Sarap. Ang kalat ko kumain. Malamang, kahit hindi na ako kumain ng rice hanggang bukas na ho. Para matunawan ako. As kung hindi ka pa kontento, no? Kumain ka na nito, tapos kain ka pa ng rice. Naku po, bunsol talaga.
Yun guys, eto. Tamang ano lang to, food trip. Kasi wala namang magawa. Di ba naka-quarantine nga. So bukas pa yung DCQ. May iba, pwede nang gumala, pwede nang lumabas-labas. Excuse me. Medyo nakakaramdam na. Konti pa lang naman, pero hindi pa naman mabigat sa tiyan. Maya-maya na ho nito, bigat na ho ng tiyan ko. Yan. Tension ako, kaya ko na kumain. Kanina ho, sobrang lakas ng ulan dito sa amin. So, kanina, gutom na ako. Kumain kasi ako ng lunch, konti lang. Pero para ako nagki-crave. Sabi ko, masarap naman po talagang kumain kapag tag-ulan. Diba nga kung ano trip, diba? Yan, ito po trip ko. Wala po tayong basagan ng trip. Joke lang. Ito lang naman po talaga. Masaya na ako sa ganito. Nakakain ka lang. Tamang chill-chill lang. Ito kala mo naman. Ayan. Minsan na walang music. Medyo tahimik. Nahirap na. Pwede naman mag-music. Kaya po ba mag-music tayo? Sound trip lang ako pero mahina lang. Para naman naririnig nyo rin ako habang kumakain. While at the same time, nagsasalita, may laman ng bunganga. Pagpasensyahan nyo na. Wait lang po huwag ko lang pagpatungtog ko. Joke. Ayan guys. Hindi ko pa nauubos yung pagkain ko ngayon. Pero wala na yung aking lipstick dahil bubusog na ako. So ayun guys. Medyo nagiging slow mo na ako ngayon. Pasensya nyo na yung eye bag ko Ayan. Medyo malaki. Kakapuyat ho iyan. So, hindi ko alam. Medyo nagiging slow na ako. Nakakaramdam na ako ng bloated. Ito lang ho kinakain. Napakabagal pang kumain. Ayan, nag-sound trip na ho ako. Para habang kumakain ako, yan. Ayan, subukan ko pa ng isa. Sana huwag lang akong magsuka mamaya. Kasi mayroon po kasing time na pag nasosobrahan, talagang diretso CR po ako, sumusuka po ako. Pasensyahan nyo na. Siyempre kahit sino naman po, diba, pag nabunsog ka or nabusog ka na sobra, tendency talaga na masuka ka or what, diba? Isuka mo yung kinain mo talaga para lang gumaan yung sa pakiramdam mo. Ayan, pang ilang ko na ba ito? Pang-apat na slice. Ganyan lang naman siya kaliliit. Pero kasi talaga, pagdating sa burger, napakabagal ko pong kumain. Nagkakandabulol-bulol na ako. Ayan, yan yung tsura ko. Pasensya nyo na laki na ng ibag ko. Nakupuyat po kasi ako lagi. Favorite ko po yung mga gulay. Sarap po. Tsaka yung onion na puti. Sarap po ta. Kaya mo Bombay, hindi naman po ako Bombay. Now I know that I was wrong. Now I know just what to do. Gonna try to be the best that I could be. Pagka konti na lang yung pansit. Mauubos ko na rin siya.
Good luck to me. Ito pa po, dami pa po. Kalahati pa rin matcha ko. Kasi yung isa naman pong flavor, ito po, winter melon. So, hindi pa siya nabubuksan. Tutubig ko muna ako. Ang laki ng tubig ko, diba? So, tinry ko lang naman itong imukbang. Itong ganito kalaking burger. Kasi usually talaga hindi ako kumakain ng ganito kalaking burger. So, dadagdag na naman ito malamang sa timbang ko. Diet ko no po ako eh. Grabe. Ano po kaya meron kayang tao na kayang isubo to, isang buo. I mean, hawak mo siya ng isang buo, tapos kakagatin mo siya. Hindi ko alam kung may ganun tao na kayang nasain to ng buong buo. Diba naman yung kalahati or diba, sabagay may nakikita naman ako iba na talagang sarap din silang kumain. Pasensya nyo na tugtugan ko Naka-shuffle po kasi yung music. Kaya makinig na lang ho tayo. Grabe. Baka yung hanggang kalahati na lang ho ako ng slice na itong burger na to. Ang kalat-kalat ko na kumain. Pero mamaya magbuhugas na lang ako ng kamay. Teka lang, magpapahinga lang ako ng ilang minuto. Sobra na pong bigat ng tiyan ko. Buti na lang, gutom na gutom ako kanina nung kumakain ako nito. Kasi kung medyo nakakain na ako at medyo may laman na yung tiyan ko, hindi ko po itong siguro mga mga 2 perasong slice. Yun. Pasensya nyo na medyo, hindi slow na ako. Nakakaramdam na ho ako ng busog. Excuse me. Bless us. So, ito pa po yung pansit. Madami-dami pa po siya. Good luck to me. Siguro kahit maubos ko lang to. Busog na ho ako. Pero kung ito, ubusin ko ng buo. Hindi ko alam. Baka maisok ako lang, masayang lang yung pagkain. Don't worry, may bukas pa na pwede naman siya kainin bukas. Pwede naman siya ilagay sa ref, hindi naman masisira po yan. Kaya lang ho, inom lang akong tubig. Bigyan na ko ng tiyan ko. Grabe. Ayan. Tapos yung tugtugan ko, ganyan, di ba? Basta ka naman. Broken hearted ba ako? Sana all. All may pag-ibig. Joke lang.
So, ayun, hindi naman ho ako broken kasi wala naman hong ganyang ganap sa buhay ko ngayon. Tamang ganito lang po tayo. Okay? Busog na ako. Excuse me po. Ang laki na ho ng eyebag ko. Tingnan nyo. Kakapuyat. Ayan. Siguro sa lahat ng mga na nagpupuyat, kung pinagkakakitaan lang talaga, ay yayaman po talaga eh. Sabagay, ang mga tulad po nating na small YouTuber, kaya nga ho nagpupuyat, gumagawa ng video, nagbablog, nag-LS po yung karamihan sa atin. Kasi nga po, kailangan po natin ng pera. So, ayun, para sa ekonomiya, kaya ginagawa. Pero wala naman kung masama kung mag-YouTube ka or maging YouTuber ka, di ba? At least marangal naman yung ginagawa mo kaysa naman kung ano-ano lang. So ayun, pinapahinga ko lang yung aking tiyan bago ako sumubo ulit. Kasi hindi ko alam kung kakayanin pa ng tiyan ko. Mabigat na ho talaga. Ayan, medyo nadidigay-digay na ho ako. Pero ito pong milk tea na isa, hindi ko na ho ito iinumin. Kasi ito nga ho matcha, hindi pa ho nauubos ho. Yan. Pero nasa ano na rin naman siya. Pa 1/4 na maubos. Nagpasa rin naman ang kalahati. At sa di sinasadyang pagkakataon at para bang ika'y nila. Good luck to me talaga. Bigla kayong nagyakap. Ayaw mo gusto yung burger, hindi ko po alam. Mukha na po akong baboy. Sabi ko magda-diet po ako eh. Hindi po diet ang ginagawa ko. Lamon. Yan. Konti na lang naman yung pansit. Ako madami-dami pa ko. Hindi ko alam kung paano talaga. Hindi alam pero unti-unti ko na nauubos eh, no? At hindi ngayon ang puso ko. Hindi ko magaling kumanta. Pagpasensya niya ng aking boses, masabay lang ako sa kanta. Ako'y nag-iisa. Sino ang iibigin? Inhale, exhale. Ayan na. Nasaan na ang tiyan ko. Excuse me. So, ayun guys. Good luck to me. Ayan, mayroon pa siyang patty na maliit. Saka gulay. Hindi naman ito mapapanis. Unless kung talagang kaukawin mo talaga yung buong burger, diba? Sigurado po yan. Excuse me. Yan. Sigurado hindi na ako kakain ng kanin. Busog na busog. And sold na ako sa pagkain ko. Ang ganda ng tugtog. Sana all may pag-ibig. Sa mga ano nga po pala dyan, sa mga single out there, shout out nga po pala sa inyong lahat. At sa mga taken, already taken na po, mabuhay po kayong lahat. Wala lang. Gusto ko lang sabihin.
Tama, senti lang po habang kumakain. At hindi kanya. Regine Velasquez. Ikaw ba yan? Dumating sa buhay ko, pinili mo buksan ang sarado ko ng puso. Pil na pil ang kanta, kala mo naman. Pagpasensya niyo ng boses ko, ah. Taba ako na nga ako. Tumataba na ako dito sa bahay. Alam mo yung face ko. Taba ching-ching na. Manchit na naman. Yan. Kunti na lang. O, hindi na maubos ko na yung pansit. Kala mo naman, may pag-ibig. At hindi ganyan. Bakit ngayon ka na dumating sa buhay ko? Pinipinubuksan ang sarado ko ng puso. Ikaw ba ay nararapat sa akin? At siya ba'y dapat ko nang limutin? Nais kong malaman sa tiyan ko. Bayan ba yung nakakain ko? Nakain ko yung buhok ko. Gutom pa. Ano, pidgin lang ang peg. Excuse me. Excuse me po. Ano ang bag ko? Nais kong malaman bakit ngayon ka lang. Busog na ako. Hindi, slow na ho ako. Nasataw ng tiyan ko. Ngayon, sorry po, burp ako ng burp. Pag busog ho kasi ako, pag nasobran ako sa pagkain, ako po, grabe ako maka-burp para ho ako lalaki. Pagpasensyahan nyo na. At minsan, hindi pala minsan, kadalasan pag nabubusog ho ako, ay nako, dire-diretso po ako mag-burp. Parang ano lang, ala froggy lang. Pero, ganun po talaga ako, ha. Ewan po, kailan ko lang muna ano yan, na pag sobrang busog ako. As in, dire-diretso po minsan, 30 minutes, yan, dire-diretso po yung burping ko. Burping talaga. Burping po. Sorry naman.
Ito, may laman pa. Yan. Para ho ako nagme-midnight snack. Mga tugtugan no? Pampatulog. Ikaw ay dumating at may iba sa damdamin. Kilos mo Yan po. mga Yan puro ano na yung labi ko. Puro oil na. ang siyang Dahil doon sa pati. umaakit sa akin. Kahit Fairness, sa akin nayaho ng tiyan ko. Isip ay hanap ka. Bakit nga ba ganyan? Malaya lang ako. Malaya naman ho ako eh. Malaya lang ako. Joke lang. Sisigawan kung mahal kita. Malaya lang ako. Malaya lang Ayan. Ayan na ho. ay ikaw Tapos na. Tapos na siya. So, baka pakain ko na lang yung baboy. Pero hindi ho yung taba. Nakaumay na ho. mahal mo rin ako. Medyo ano na ho talaga. Slow mo na ako. Na ikaw ay makapiling ko. Ito po yung natira sa burger. Init na Yan. Kalahati na lang. Diba? Pinalahati. So, isang buo siya. Nati ko na 8 slices. So, apat na slices yung nakain ko ng burger. So, baka bukas na po ito kasi hindi na talaga ho kaya ng aking tiyan. No, hindi na ho kaya. Baka nga ho ito, hindi ko na maubos. So, Yan ho mukbang lang ho ako ng ganito. Burger tsaka pancit tapos milk tea. Good luck, di ba? Tagal ko ho kumain. Ano po pala kung ganun ka, marami na ho siya. Ako ba, bukas pa ako matapos. Kasi hindi naman po pare-parehas yung digestion natin na yung iba po kasi lakas kumain, mabilis makatunaw, mabilis matunawan. Meron naman po, excuse me, wait lang po yun lang ang tubig. Meron naman din po na bagay kumain, mabilis din po matunawan. Pero naman, mabagal kumain, mabagal din ang digestion. Meron naman, mabilis kumain, mabagal yung pantunaw nila. Kasi iba-iba po tayo, hindi naman po halos lahat pare-parehas. Diba po? So, ako, bagal akong kumain, mabilis naman yung pantunaw ko. Pero, pagka sa sobra na, nabubloated ako. Ayan, medyo matagal. Lalo na pag full packs na yung nasa tiyan ko, hindi na ho kaya. Ayan o, diba? Dighay na ho ako ng dighay. Ang bigat na ho talaga yung tiyan ko. Amoy burger yung aking mga daliri. Excuse me. Excuse. Ayan na ho, nag-start na po ako mag-burping. It means busog na ho ako. Yan po kasi yung sign ko kapag na-over na ako. Burp na po ako. Saka, alam ko nagda-diet ho ako kayo eh. Ayan, napakain na ho ako ng madami.
Hindi na ako kakain mamaya ng dinner or ng kahit na ano. Kailangan ko na ho magpapaba ng kinain. Paba na nga ho ako eh. Hirap po mag-diet ngayon. Lalo na sa sarap ng mga pagkain na nakikita mo sa social media, sa online. So, ayun. Talagang mapapakain ka, tsaka talagang gugustuhin mong bumili. Iba naman gagawa talaga ng merienda nila or ng pagkain nila, di ba? Para yung pagkain simula umaga hanggang gabi, yun na, may pagkain na kayo, di ba? At least menos pa, hindi pa nagkagastos. Iba kasi, bibili ng umaga, ubus na kagad sa tanghali, tapos bibili ulit ng hapon para sa dinner. Iba naman ho, bumibili na ng umaga, nagluluto na minsan almusal, lunch, saka dinner. Isang ano na ho yun, isang putahe na, or sabihin na natin 2 putahe. Depende rin po sa ilang person yung kada bahay, diba? Sa isang pamilya. So, ayun. Medyo slow na ako talaga. Pasensya nyo na. Busog na talaga ako. Excuse me. Sa pagkain. So, ayun. Ito na talaga maubos ko lahat. So, itatabi ko na po yun. Para bukas yun. Depende. Kung ko alam sa nito. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna wait. Yan ang init. Busog na ako. Of course, para iwas ano na lang din, diba? And then, protection for yourself and for your family also. Kasi mahirap pagka nagkaroon tayo ng COVID. Tayo dito, syempre malalayo tayo sa mga pamilya natin. At the same time, depende kung kakayanin natin. Yeah. Mag-subscribe na kayo, okay?
so empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town. May kasama lang ng mga side dish na to. So, ayun guys. Hindi ko alam. Joke lang. So, ayun guys. So, magpasensya nyo na yung tunog. Yung tunog. Nakabara kasi. Para humihigop lang ng ano. Ba yan? Mabara yung tapioca. Di ba bonggang-bonggang sip-sip? So, mega shout out to all of you guys. So, guys, thank you. Thank you so much sa panonood niyo sa akin ngayon. Kahit na hindi ko alam kung ano magiging reaction niyo. Pero, thank you pa din, okay? Saka gusto kong magpasalamat kay God kasi para sa pagkain na binigay niya sa akin tonight and everyday, diba? Sa mga everyday blessings na kahit ang sabihin na natin, hindi ganun o kung ano man yung ninanais natin. Pero may dumadating pa rin na hindi na lang natin napapansin. Kahit maliit na bagay lang yan, pero blessing pa din. Lalo na yung buhay natin yan, diba? Blessing na rin yan. Okay? So, sa bawat na minutong o sa segundong paghinga natin, blessing na yan eh. So, sa lahat ng bagay may blessing. So, thank you, Lord. Thank you so much, Lord. Thank you. So, sa mga ano po dyan, sa mga pumapasok, sa mga trabaho dyan, or may mga ginagawa sa buhay, kala mo wala akong ginagawa sa buhay eh, no? So, ingat-ingat lang po tayo, mga kamyaw-myaw. Dahan-dahan lang, ingat-ingat, kasi alam naman po nating lahat na pandemic pa today. Hindi lang pala today, everyday pa, at hindi pa natin alam kung kailan matatapos ito. So, kapit lang tayo sa Panginoon. Saka huwag tayo mawala ng pag-asa. Laban lang, okay? Patatagin lang natin yung mga kalooban natin. Ako, minsan sa totoo lang, nahihirapan din sa panghihinaan, pero may mga taong nandyan para sa akin, nandang magpalakas ng loob, bigay ng suporta, yung mga ganang tipo. So, yung palang napakalaking bagay na yun, di ba? Na-appreciate natin yung mga bagay-bagay na hindi lang na natin na napapansin, di ba? So, ayan, medyo oily na yung aking face lang, or dahil baka sa aking ilaw. Ayan. So, thank you guys. So, sa mga, ano dyan, YouTuber, small YouTube. Yeah. Eh, diba, nabubulol na ako. Medyo slow na talaga. Hindi pala medyo, slow na talaga ako kasi sobrang busog ako. Sa mga small YouTuber katulad ko, kapit lang, kaya natin yan. Makakamit din natin yung requirements ni YouTube. So far, ano ngayon eh, parang lahat ata, napapansin ko lang, nag-ahabol para lang ma-monetize yung YouTube account nila. Nating pala, kala ko monetize na yung akin eh. Hindi pa naman. At wala pa. Yung watch hour ko, napakababa pa. So, hinahabol ko na rin yan. Kulang na lang gumamit na ako ng airplane o ano man. Joke lang. And then, tsaga lang. Saka, ano lang, create lang tayo ng mga videos, mga makabuluhan na content, diba?
para makatulong din sa iba at makapagbigay din ng mga ideas, di ba? Kahit na yung mga ibang videos na parang wala lang, mema lang. Pero hindi, ano pa rin yun, okay lang din yun kasi trip mo yan di ba? As long na ma-monetize ka, okay lang yun. Tsaka sa mga taong huwag masyadong judgmental. Akala mo hindi. Hindi, yun lang. Hindi naman ako judgmental na tao. So, ano lang naman ako, in between lang. Ayun, tawag dito sa mga YouTuber. Kaya yan, pagtsagaan na lang natin yan bago matapos tong taon na to. Kasi sa pagkakaalam ko, by next year ata, sa 2021, mag-iiba ng requirements sa YouTube. Pero, hindi ako sure about that. Kasi may mga, diba, mga requirements and policies, diba, rules and regulations ng YouTube. So, hindi ko pa alam kung ano talaga. Pero kasi, ang alam ko lang, sabi, next year, ang magiging requirements ni Lolo YouTube ay magiging 10,000 subscriber and 5,000 watch hour. So, hindi pa ako sure about that. So, ngayon pa lang, diba tayo? Ngayon, 1,000 subscriber and 4,000 watch hour. So, ngayon, medyo kaya pa natin yung 1K subs eh. Pero, paano na kapag 10K subs? Diba? Ang hirap ng habulin yun. Ngayon, 4,000 watch hour nga lang, medyo hirap na. How much more kung madagdagan pa ng 1,000, diba? So, diba? Ngarag tayo yan. Me. Gusto ka naman. Ubos ang data mo dyan kapag data lang ang gamit. Tulad ko, data lang gamit ko, diba? Pero kung naka-wifi ka naman, anti-wifi, okay lang yan. Kaya yan. Kaya malaking advantage yun sa mga may wifi dyan. So, ayun lang. Mag-iingat lang po tayong lahat. Tawag dito. Tsaka, lagi mo ba tayo pray. Tapos, syempre, don't forget na mag-wear ng tamang kasuotan. Tapos, lagi susutin na yung face mask, face shield, diba? Tapos, always wash our hands, okay? Properly. So, ayun lang. Nagbibigay lang naman ako ng, hindi naman siya totally tips. It's just a piece of an advice, diba? Para lang naman din sa safetyness natin lahat. So, ayun. Medyo na ako. Medyo pala. Pero sa totoo lang sa gawa ko kanina, busog na busog ako. Super talaga. Ayun. Hindi kasi ako kumakain ng ganong kalaking burger. Ngayon lang, trinay ko lang siyang kainin. So far, ayan. Yan lang yung kinain ng aking tiyan. Ewan ko lang sa susunod pag nagtry ako magmukbang. Kung ano man itatry ko yung mukbang. So, ayun. Sa mga food lover din, kaya naman yan i-appreciate lang natin yung mga maliliit na bagay. Ba, itong pagkain na to, hindi pa natin natitikman. Try natin tikman, di ba? Isa yung, ayoko niyan, ganyan, di ba? Try lang. Ngayon, kung hindi mo talaga bet, wag na. Kasi mamaya magpag-iba yung lasa mo, di ba? Hindi mo talaga siya gusto, masuka ka lang. Kasi iba-iba naman tayo ng appetizer. So, ayun lang. Sa mga food lover, share lang nyo yung mga videos nyo na yung ganitong tips or ano man, di ba? Yung proper way kung paano lutuin, proper way na kung paano gawin, di ba? Makakatulong yan sa mga taong gustong, lalo na yung mga nag-online, gustong matuto, gustong magtinda, magluto, yung mga ganyan, mga food lover, mag-resell. Okay po yan, thumbs up po ako dyan, di ba? Makakatulong po tayo sa mga taong gustong kumita talaga in a small things lang. Yeah, ayun. So, dito, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, nabubulol na ako, diba? Ayan, epekto ng busog, bulol na. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe na Sweet Cathy. So, small letter lang lahat yun. Sweet, tapos space, and Cathy. Okay, yung Cathy niya is K, okay? So, ayun. Anyway guys, thank you for watching my videos and then hopefully you like it and sobrang nabusog ako ngayon so dahil dun sa big burger mukbang na yan, and thank you Lord for the food I have. So ayun, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, don't forget to subscribe, like, comment, and share, and of course don't forget to click the bell button to be notified. Okay, so ayun lang.
Have a good day to everyone, guys. Thank you. Goodbye. Bye-bye. Missing someone